Magandang araw sa inyo mga buddy. Welcome to my YouTube channel. Panibagong vlog na naman ito mga buddy. Panibagong tutorial na naman ito mga buddy. Meron naman ako sa inyo isi-share. Ito ay isang trouble ng Detroit na makina mga buddy. Loose compression, namatay makina, tapos walang hatak. Yun mga buddy, ang trouble nito ay titingnan natin yung PT pump nya, ang sa pinaka fuel pump nya mga buddy. Yun ang trouble, naging trouble nya. Troubleshoot ko, so bali kulang sa supply ng diesel, para kala mo low power tapos mamaya mamatay makina. So ngayon babaklasin natin yung fuel pump nya. Napakaliit lang ito mga body, fuel pump nya, pero malakas ito. Kaso yun yung naging problema. Tingnan natin kung anong naging ano niya sa loob PT pump. So yan mga body, at yung mga bago pa lang sa aking channel dyan mga body, subscribe naman at pa-like and share, pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga upload mga body. So yun lang, bubuksan natin tong PT pump, titingnan natin kung ano ang naging sira nya. So ayun, yan. Sakit lang to, new size lang tong sakit niya. Lulus trik ya. Maliit lang PT pump ito mga body, maliit lang yan. Mas maliit to sa international mga body. International medyo malaki ang pump ni. Ito maliit ito, ito maliit, pero laki makina, maliit yung pump nya. Yan lang ang pump nito mga body.
mahina bumumba. Tama. Yan mga buddy. May tamang shafting. Ngayon. So yan mga buddy ay papalit tayo ng ano ito. Itong gear. Isalyada. Hindi siya makahigop. Ang maganda. Sira ang shafting. Yan lang ang bomba nito mga buddy. Argosy. Subali ang sira nito ay itong shafting niya maluwag, no? Tapos ito rin babaklasin natin itong kuan. Baklasin dyan. Yan. Yung kalak niya. Sira ang shafting. So ito mga buddy, alam papapalit tayo ng yung gear nya, papalitan natin yan. Tapos ito yung mag-asawa na yan. Tapos ang bearing, pati bearing palit ito, shafting. So yan ang sira niya mga buddy. Liit lang to, new size lang tong sabit niya. Lulus trik ya. Maliit lang PT pump ito mga buddy. Maliit lang yan. Mas maliit to sa international mga buddy.
international, medyo malaki ang cup niya. Ito maliit ito. Ito maliit pero laki makina, maliit yung pump niya. Yan lang ang pump niya mga buddy. Ito ang mahina bumomba. May tama. Yan mga buddy. May tamang shafting. Ngayon. So yan mga buddy ay papalit tayo ng ano ito. Itong gear. Isalyada. Hindi siya makahigop. Ang maganda. Ang shafting. Yan lang ang bomba nito mga buddy. Argosy. Subali ang sira nito ay itong shafting niya maluwag, no? Tapos ito rin babaklasin natin itong kuan. Laki dyan. Yan. Yung kalak niya. Sira ang shafting. So ito mga body, alam papapalit tayo ng yung gear nya, papalitan natin yan. Tapos ito yung mag-asawa na yan. Tapos ang bearing, pati bearing palit ito, shafting. So yan ang sira niya mga buddy.